Oh, my goodness. Dami tubig. Tubig, oh. Tubig. Daloy. Halos lahat yan, maaari ko. Tingnan natin. Tas lahat yan. Pati baba niya. At least, Damay lahat yan. at least nalaman natin ng umaga kasi mabulok na to siya bigla. Okay pa yung labas, mabulok yung loob nito. Stuck ng tubig. Pati ito, malamang yan. Dami. Yung iba, wala naman oh. Yung may katas lang. Pero baka maaari, meron din yan. Dami. Ano mo? Hmm?